Maya Paldongan po. Kaya kayo nga, tulagay po kaya kami. Ngayon po nga doon, Domingo, mamuklatan po, mamusnita po ulit. Neto nga Nerd Block Classic. Bayo po mamuklat. At ikaw po ba yung balita? Kaya po Nerd Block. I think, kaya pong susunod Aldo. Ating kami bayo pong arcade block. Pang gamers na po. Excited ko. Ako excited ko. Kasi nilalayang arcade block yun. Nerd Block Classic yan kaya doon. Pakse! With someone. At kaya po next year kay Nerd Block. Tabayanan tayo po kay January. Atin na pong bayong theme. Makiapos na pong pagyakarin ka-competition da. Tema bawat month yung Nerd Block Classic. So, aline, samot-samot. Excited kami rin kanita. Yung kaya biya palagi yan, pat ka sa gulimak. Nawan eh. Itambay. Okay. Yung Nerd Block po, lagi kaya po sabihan nini, pero karen pong bayong datang Nerd Block po, bala mo subscription niya po, sasali ka bayang balang bulan at padalaan na ka ni Nerd Block, kanya po medyo ba po Canada. Guys, sana po yung ka na akong purisa ng malyari at yung Nerd Block shipment keng Pilipinas baka to. Dala ko ring Nerd Block ring mesa lang ta karing bagyo. Pari ka rin ko na kabagano siyempre. Nerd Block po yung Canada. Mamayad ka pong mga $30 every month. May po baling laman pero as of now ngayon po atin lang nakala pong klase ng Nerd Block ngayon arcade, horror pang makatakot, classic pang babae, junior at saka pang babae pang anak, wala pang junior yan. Kareta pong classic, kareta pong kaya nga rin I think tan junior alaya. Kareta pong apat at tila pong t-shirt nga nalita. Kaya burimia po yung Nerd Block kasi bawi ka karetang t-shirt. Karetang t-shirt ay labas-labas to. At masadila rin pa ang gawa. Okay. Without any further ado, may kapampangan ko May English ko, may kapampangan tayo ulit. Tara, mamos ni September Nerd Block. At kaya pa po balo yung laman nini pero hindi pong kayabi ako binuklat niya may mukulat sa metong item na niya yung laman ni Nerd Block. Here we go! Nasa lesya po pala yung box na. Okay. Muna. Okay, natin tamang stress ball. Stress ball po, squishy. Po ball, it's a brain. Siguro kasing karing zombies. Stress brain. Kaya, wala mong kabaliktaran kasi kaya ang brain lagi ang stress. At least para ka na kay stress brain niya. Okay. Stress brain. At yung happy anniversary na ning Nerd Block. Yun yung September. Okay, happy anniversary ni Nerd Block. Makakabitaw. Talan may saguli paksek. Pakses. Susunod, nanini. Kaya bala nanini. Bala mo, kaya, Furby ang alien, stuffed toy washable, microbe. Pwede may siguro lagay kung gulo na nagsakyan mo. Microbe waging iyang distante. At ilang adong mata. So, bala mo siguro ginawa lang stuffed toy ang microbe. Germs. Cell. Microscopic organism ang microbe. Okay. Flashy. Kaya paborin mo ulat. Pero, soft yan po yung panggawa nitang kaya. Stuffed toy. Okay, good. Cool pala, cool. Kaya pong arcade block. Yung laman na po ng arcade block is kaya excited ko po kasi ako po ever since birth gamer ko. Techie. Hindi kaya abi ako techie rin kaya computers. Gamer kami pareho. Scribble Notes. Ngayon po yung Scribble Notes kung yung bubalo. At yung ba yung Scribble Notes ngayon yung Wii ka rin kaya PC mag-type ka. Type may metong nga bagay kaya pati drawing na yung computer. At ikang character kay bat. Ito mo puzzle game niya po yung Scribble Note. Kung ating kailangan na baril, type may gun or rifle, kung wala po yung screen. Kung kailangan kaming balyena, type o whale. For some reason, kailangan kaming balyena, kailangan kaming kotse, type yung kotse ng walya. Scribble Notes, Batman. Scribble Notes, figurine, series 2. Uri kang bukulat niya. Tayo.
At atin ang kaya ganyan, atin ang mag-complain kanyan, ay, binuklat na masira na yung main condition na. Any original, any fresh. Wala akong pakialam kaya kayo. Sorry po, pero burik yung buklat. Naning lamana. At ating, ikay. Nanak sila gina. King kalaban ng Batman. Kalau pa na-spawn. Aliway kaya nitang super kaya. Superhuman strength yung kaya ng power na nini. Yung bayong kaya, itang bayong Batman na pelikula itang latest yung kalaban. Nakakalimutan kayo lagi. Nasa lagi na. Siguro bali po lagi ni. Ito makamaskara. Kaya atin niya pong super strength din eh. Kaya ba't gaganap ata? Akala ko niya rin gaganap. Bane! Okay, Bane! Ginana yung bagyan ka na ako nerd guy. Nerd brain. Bane. Okay, Bane. Pakita lang ni Bane. Pati balibag na kanyan. King size na po yan, makabalibag yan po. May kasakit siya po yung Batman kanyan. Butan, Bane. Oh, this is a win. Thank you, Nerd Block. Salamat. At Pepa, dininan mo ko ring makanini. Yes! Kanawa niya itang makanini mo na. Nagala po ni Nerd Block. Okay, $30. Kaya po yun ni Papercraft. Papercraft playset. Hey, Ano? look. What happened? Yan po ito siyang buntong na. Yeah, detachable. Detachable yun. Ina po Teenage Mutant Ninja Turtles, Papercraft. Kompleto na po. So, ini po origami style. You try to fold everything. Kaya mo lang mo. Ala kang pupututan. Playset ya. Kaya paboring bukulat. At wala rin apat na turtles si Shredder at saka rin kayang goons. Splinter, tsuya rin. At si Kai, balo kay Kai ni Michelangelo ni. Donatello ni. Raphael yung kaya tsaka Leonardo. I'm not sure kung nilitang Red. Leonardo. Yung leader there Kai, di ba? Raphael. Wow. Donatello balo kay tang kaya ng brains. Michelangelo ta maili kay kaya kay pizza. Kay don't hold me. Yung papa ako. Anya na pang 1993 rin. Splinter, Shredder, at saka yung Goon. Ang purple. Purple, ikay. Kalau pa may api. Taikiyap. Kung po yung sinabi na totoo po ito. Alam, po yung magsinungaling yun. Kaya din po. Honest boy po yun. Pakirap yung Sabi po pala yung isasabihin ko last month. Nandito. So, ating Ninja Turtle. Ay, buhapin ni Tangkay, atin ng epic item. Yes. Yapin niya. Atin niya pa yatang, kompleto lang, kung makanyan. Playset. Included inside, Leonardo. Okay, Leonardo po itang kulay blue. Oh, may nakalimutan ko niya. Sorry po. Raphael, itang red. Shredder, Splinter, Foot Soldier. Kompleto lang rin kahit. Ay, hindi. Ngayon gawin mo na yung Google. Leonardo ba ito? Basta lang niya po, yung Google. Atin lang po kompleto na rin playset. Okay, manya kulay kay? Leonardo. Raphael at saka Leonardo. Dahil na saguli. Yung akong buring tanda na ni kailangan kita tandaan ni yung Ninja Turtles partner ng childhood ko. Ako po, madagol ko pong Spider-Man fan. Spider-Man ko po. Ali po Superman, ali po Batman, Spider-Man ko po. Pero niya bin. At inyang sa akin yung playset, assemble mo na. Iba natin kang magalo lang mga sige. Pero habang pong research na yung researcher ko yung Kai, unino po yung Kai, kulay blue. Playset, pasanti niya po yun Yung halagada po rin balo ko kalagalan $10. So bawi ka po rin kasi karatang items sa rin atin pa po metong Mega Bloks. Kalaban ng Lego, Marvel. Mega Bloks. Marvel. Excusez-moi. Ikay. Ing Blue. Leonardo in blue. Blue. Raphael, red. Yeah. Raphael ang hothead ng pikon lagi. Yung kara lang muscle ni Raphael. Kaya dalan na naman din nga kami ng tao. Awalan. Kapabangan na kayo. Kapabangan na nerds. Bukulat kaya po yun break mong bukulat. Ano kanya kayo? Or not.
Plastic ka kasi. Okay. Yung cutter. Ano Maki? Rafael. Kulay red. Leonardo, magkano na yung basagulin? Ipukla tayo. Cutter tayo. Pagka masugat ko pa. Red. Kay Rafael yung karelang pikon. At Leonardo yung karelang leader. Kulay blue. Donatello yung karelang brains. Michelangelo yung karelang goof. Yung karelang pie. At ako, pizza. Niniko ako. Lego. Ay, Captain Marvel. Ay, Cyclops. Yung Cyclops. Mega Blocks. Alright. Buntok. Bitis. Gamit. Malati pong action figure. Oh, man. Ta. Wala po. Alang kay Miss Marvel. Pero, yung Kenny is Silver Surfer, Cyclops, Stealth Spider-Man, yung Magneto, Havoc, Iceman, Mr. Fantastic at yung Sandman, kalaban ng Spider-Man. Series 1 ni Spider-Man. Series 3 ni. Sayang. Okay. Kay Kwai Spider-Man. Yung susunod sana ako kay Spider-Man, siguro kitang kaya. At, itang tatalwitan mong kay tatalwing item, sana win niya. Win niya po. Tuwentan. Sounds of the Galaxy. Okay. Guardians of the Galaxy pa rin po yung karelang kebit print para akin t-shirt. Sounds of the Galaxy. Small, pa rin. Di pa yung update. Pero small ko rin naman 100% cotton, made in Honduras. Kalupanan ng Teenage Mutant Ninja Turtles. Made in Honduras, Sounds of the Galaxy. Buri kaya po yung style na retro look. Karen pong bayong generation, ini po ngawas po kanini cassette tape. Alia po CD, cassette tape, lalagyan po rin ni Karing radyong luma. Ini po Walkman ng house po. Opo, may panganak ko po 80s. 80s ko po pero ako po matwa. Hindi ko po matwa. Sounds of the Galaxy, Volume 1. Kaya pong bayo pong Guardians of the Galaxy pa rin in the long team. Okay, so hapin po yung kain na. Pwede pong sulod kayong buntok. At ring mitagan, ring card. Nang na rin Oh! Pwede po mamaus kang kaya. Kang pisan ko po yung makmak sa guli. Bakit? Pasandan po. Kaya po pakiramdaman. Kaya po pakiramdaman. O rin po ring lamanan Bali, kumpleto la po. Rin pong card na rin card. Apin po ring kanilang catalog. Yung laman na po ng kaya kayong Nerd Block. Baka siguradong kumpleto la. Kung atin naman po, rin pong experience ko po, karing makanining klaseng service. In-email ko lang mo po, papadala kami pong replacement. O, yun. So, tsaka po balo ko naman kay makanining business para pareho tayo namang nerd So, para pareho tayo wavelength. So, kung kahit yung mga kaya kayo pong, ikayungan pong mag-nerd block kayo rin, natin kayo pong problema, mag-email kayo po. Okay, imburi ko pong ining item kayong September yung t-shirt. Ito pong paper craft. Sana po malikwa ko pong paper craft ulit. Kayong October. Sana po.
Sana kayong papercraft naman. Resident Evil naman sana kayong arcade box. That's too much, I think. Para sana Resident Evil na papercraft. Playset. Yan po. Ibane. Hi, Beng. Meron lang ako na naman puntong Ibane. Bane. Kalakala kayo po ang Bane, may lako po buntok, ingkay ng Bane na figurine malati. Cyclops, kaya po masyadong boy Cyclops, pero at saka yung mag-fade yung tika-Cyclops sa Mega Bloks. Kung kahit kang Mega Bloks, siguro, kung ali Lego fan, Mega Bloks, mahilig kayo po rin Lego pa rin, still, yan. At ining weirdong item ay na flashy, microscopic microbe, kupubalo kung kailan, at may bit na po makanin. Okay! Salamat po kay Pamanal Beo, kaya kami, para mamusli episode 4, 5. Episode 4. Kasi, episode 4. Yan. Episode 4 po, kahit po susunod. Sana dayo ulit. Kahit po Nerd Block, masaya po. Miyakita-kita mo po, kaya kami.